Hi, Sir Jeff. Thank you for watching.
back again. Yeah. Back again. Some question. Calming down.
Well, good morning. She's something like that.
Oh my God. Kurama na bago na si Akot ha. Kurama na bago. Nahapot. Bali magpa last 2 minutes magpa. Guys, sana ka.
Nagugutom daw na. Balos na ako dito na ano. Sinola. Kamang dito ako balos. Malimpa. Mapinit na yun eh. Pamahaw ko ng college. Mag-aaral ko nagpasang lagi. Ay, at ako mag-ako, alas 7 ito na ako. Dalaw ko ako. O, lutuan nito. Pamahawan. Yan ako mag-buwan.
Na-stress na sa job ba? Kasi na stress na. Ang haras na. Hindi na ako mahustuhan. Bahala sa nakupagal na ako ng lalabis ng mata ko. Ako gusto sa pag-investing. Sabi, haras na yan ang pag-investing nilo. Yung kanina yan. Parang, ang lola ka mo, split cleaner, i-explain din yung rana. Sabi yung mga bata sa likod, alam mo. Di ba sa spirit, hanggat kaya paliwanagan, mapaliwanagan. Hanggang mag-umpong. Kung sa pilitan, mas hindi rin nag-uto, gusto pa, ano, sa pilitan. Tuwan sa bata. Ito, may Pagkakanta ka mo! Pagkakanta ka mo! Sarap pang-ano man na yun, presyon. Ako ba namin yung nakapuna? Nakapunahan mo rin sa barangay sa nakapat. Out man niya mag-aat sobra. Yung mga ukuran dito sa akin. Tatay, dili ko ay masawa magbalik-balik din eh. Hanggang din sa paliwanag. Kung maalir yun, magbagwal din niyo, magkadinang kapsa. Ay, kung kayo ito, kabalikan mo rin ito. Pagdala kang sundan, sundan mo naman kami ito, para lalo ko. Nagkikiribit nila. Pakawin pa sa sita. Pero di naman siya na-explain ng actually. Ito na si, Panganggon, Awang Bayaw. Kaya mo, ano siya mapapagod. Hindi naman magpapaliwanagan. Kung ako sa iyo, nanon sa inyo na pwede hindi kang itawaran man magbuka. Niya ka lang yun. Kaya sa Facebook, hindi ka namamaho. Dua man ang nag-rush sa ako.
Kung doon, harin ko ito dito. Ang lahat ko, di ba? Kaya pwede magbalik. Oo, na, no? Ang gawa. Parang naka mo. Wala mo lang kung mas dahil naman. Sarap ng sarap. Gusto mo naman dito. Oo lang. Wala kang nalalaw. Hanap ko na magmanis. Gusto mo na kaya? Wala ka rin na din, ha? Wala na araw. Hapon, napalo naman ako ano, pila, bili ko dati sa ano, tapos ano, Suliman. Kailan pa? School lang. 30 minutes. Hindi ako, hindi lang. Ang makakasakot. Malong. Walang savings lang.
si mama. Pero ako ka naghulog. Nagahali ka ako, sabi, ay, hindi ka mag-garden. Pati sa asa, si mama na nangalan. Pero ako ang kwarta. Naruyado yun kahit pag loan, nakalay mo siya 5K. Sabi ko, maganda rin utang ha. Nakapangalan sa'yo mo, may 5K ka. Ako na. Grabe nakalawang kami 200. Tapos, asa, 200, 150, 100. Tapos nagbaba, nag-look yung 20K. Sabi, lahat na yung 20K na lang. Dili, ang pinakalawa ko na sila, 60. Kinuha 150, nabigay na tayo. Pwede mo ko ang tao. Yung babalang tayo sa mga code. Binito ko yan magpakalay ko. Kinuha 150. Bakit naman sa bagay? Hindi mo naman. Eh mama yun, gusto ko pag maging class yan. Ang ganun ko gusto. Rememberan mo, remember mo talaga. Kahit one lang, maintaining balance ng 4,000. Kasi maglalit 5,000. And 4,000 so nasa savings ko. Regular, kasi direct savings lang. Eh pag savings lang, direct naman maka-avail sa ko ng mga ano lang, mga broto, ng mga inahatag ng mga grocery. Tapos sabi yun, mga regular 4 plus ang broto. Diba? Makukuha mo yung 4,000 kung nangyari ka. May lifetime na ba yan? 5,000, lifetime yun. Pag taon-taon, 600. Kaya di ba si Bumil, lifetime niya. Di ba nakatabi? Mabibilin. Iwak na so kayo po ng BIR. Si mama, nawawalan BIR. Requirement. Eh, ako may paano? Bahala ka nga na, paano mo yan? Mga gumawa. Sabi, mamatay na lang, mamatay mo pa. Oh, yan, bumana na sa'yo. Kawa ko ganyan pa kung nakakaran mo. Kawakan mo ulit. Sa pata, siguro ko Yan diba? na. Pagtungan sa bagay, nag-school na sila. Nag-school, bali-school, malayo-bala. Pag nalulog kung may ako, Patuloy na. Patuloy mo ganyan.
ikaw na. Ikaw na ang pangalan. Pwede ba? Ikaw na nagpasa mga requirements. Elemental ka na ako na. Ano ba nga natin? Ang dami. Ito nga rin sa panunisa. Magpapinatan, magpapatunan. Yes, what can I do? Donnie, Sir Donnie. Thank you, Sir Bart. Nilibot niya sa gram.
Thank you so much. Mayaman na. Wala pa ba ako pala? Wala mo sa pala. Aba, ito. Ito. Mga ito, nagabihan kami. Kaya pa ito yung
No stress, Cheryl. Relax. Thank you, Sir James. Relax. Thank you, Sir po. Any question, ask me if you like. Yes po. I will ask Sir James. Thank you, Sir James. Only to you be
Jose.
Kamo. Hindi niya pa nag-uwan na nito. Captain. Trabaho. Okay, nakuha ko Ako na. ni Tuesday. Sa susuban ko din siya. Ano na mo ba yung probinsya? O ano siya ba yan? Midwife. Sa nagsulod yun sa billing. Hmm. Ipke pa. Mayong ka na ako. Antonio Ferreira. 6-4 minus 2. Adiyo naman lang yan. Ala. 3, 4, 5, 6, 7. Hindi ko nga akalaon si Jonah di mapabakuna siya. 7. Kaya, No. wala kayo Ma, napaulan. di rito makapabakuna na. Binayaan ko si Ma, tayo nagkuha ko kuha. Grabe ang isko nila. Hindi ko naman makaliwala. Ay, grabe ako. Napauman diya hapon mo ito niya. Nauwan niyo lang sa kuha. Wala na siya nag-explain ko. Natugang na ano, Ha? nabayaw. Ha? Wala na nag-explain ko na siya. Ano na ako? Nananam na siya. Sabi niya, oo, babaunahan ka na niya sa ano, sa polio kaya, tas vitamin A, sabi ko, oo, tas ano pa, sabi, di, bakalat nga ni pa. Mababa ko dito ha, 20 minutes. Hindi rin man ako ng pag-ulam. Oo, sabi ko, eh, salamat. Nasayang. Di masayang ano. Ito na sa ulam, nagigil pa. Ay, ito na bayaw. Pagka nagtatag ko na nga siya, kahit ano ba ka morning, Monday, Oo. sige na pag-chat sa ako. Baka di ka, tapos wala ko na dili na ako mga to. Mm. Ma-inquire ako na siya kung nagpira o uuwi sa akin na prima. Mm. Ano pa ano yan? August, tapos ka na? Ha? Tapos ka na sa atin? Yan. Hindi na update. Ha? Parehas man lang yan sa nakagi. Para ma-update ka lang talaga. Dagang ko. Pwede mag-add household na. Hindi man lang kami nga doon. Kaya mag-add household ako. May mga ano pa din yun, yung mga uneligible. Marami. Patuloy na ako. Nakalagaan ka lang siya? Tulo pala.
Thank you for watching. Sorry, just busy. Nalaman na ba? Kinapot sa ako, kilala ko. Okay, kilala ko kasi si Puna Adasa. Ang bata kayo, hindi ko nakuha. Para ko ba ko na, si Puna Sasha. Kilala ko kay, ang may buhok-buhok. Pagpisalan ba na? O, bata yun eh. Ito na gusto yun.
bata, ate pala, ako ko ako ng doon na bata, nagbabagsama na ma. Wala, Bye-bye. See you next. tapos, ay, nagsawa may istorya ako.